bang lumalabas. Okay? So, ayan. Magiging, okay. Okay, good day, good day. Okay, matagal yung last na upload ko sa video, no? Pero ito, ang video to ay tungkol sa DTR with Mercy Time, okay? I think may ginawa ako, yung last na ginawa ko ganito rin, pero mas kampante ako dito, no? Dito, iniba ko lang, no? Yung una kasi, ang pinag-uusapan lang is yung alas 8. Pag 8:15, 8 o'clock ka. Pag 8:16, 8:30 na yon. Pag 8:30 to 8:31 palampas, 9 o'clock na yung Mercy Time mo. Ito naman, hindi. Every ora. Every time, kahit anong oras ka papasok, kasi hindi nga minsan di maiwasan, mabibigyan ka ng pangalan nito ng Mercy Time. Halimbawa dito, no, 9:15. Sabihin na natin, 9:15 AM, Mercy Time mo is 9 AM. Parang ganon. Okay? Hindi gaya nung una na hanggang alas 8 lang pinag-usapan natin. Halimbawa, dito naman is 16 AM, 10:30 na yon. Okay? Pag ganon yung pasok mo. Okay? So, ganon. Ngayon, dito, yung DTR natin is based sa monthly salary. Okay? At yung monthly salary, i-convert natin yan, titingnan natin yung daily rate nila. Okay? So, based sa sinabi ng Dole dito, pag ang trabaho mo ay 6 days a week, yung Monday to Saturday, 331 ang magiging working days mo. Dito, yung formula dito mamaya. Discuss ko, no? Pag yung Monday to Friday naman, usually mga government employee, bangko, cooperative, mga 5 days lang sila. Dito, 261 days ang applicable. Dito yung daily rate. Yung daily rate mo is yung monthly salary times 12 divided by yung dito yung diniscuss ko na total working days. Okay? So, ayan. Halimbawa, ito. Ang monthly salary niya is 5,000. Yun. Dito. That is 5,000. Oh, sorry. 5,000 times 12. Parang ganun, no? 5,000. Yun. 5,000 times 12. Okay? I-divide natin yan kung ang trabaho mo is 6 days. I-divide natin ng, magkano ulit? 313. Okay? So, ganyan. So, ayan, nakuha natin yung daily rate ng empleyado na may monthly salary na 5,000, which is, ang daily rate niya is 191.69 centavos. Of course, yung rate niya per ora is, i-divide lang natin ng 8 yun. Okay? So, ayan, 23.96 ang per hour niya. Bakit kailangan natin to? Alalahanin natin na hindi lahat yung monthly salary ay binibigay nating buo. Pinsan, late sila, absent sila, kaya hindi buo yan. Tapos, yung mga legal deductions pa, yung mga hindi pala. Depende sa usapan yung mga SSS, pag-ibig, ano, kung may contribution ka. Pero andun pa rin yung mga ibang deductions. Okay? At pag sumobra naman yung binibigay natin na monthly salary, naintindihan natin yun kasi may overtime pay sila dito, no? I-compute din natin. Depende naman yung usapan nyo sa overtime rate. Okay? Halimbawa dito, no? Binigyan ko ng halimbawa dito, mamihan ni nanay ko. From 8 AM to 8 PM daily. Of course, pag lampas ng alas 5, nagtatrabaho ka pa rin, overtime na yun. Depende yung usapan nyo. Kung ano ang increase nun, mga 15 to 20%. Okay? Usually naman nata is 20% ang parang usapan, ano? Kaya ayun. Okay? So, ayan. Now, paano natin gagawin to? Okay? Tignan natin mga empleyado natin, mga to. Okay?
Halimbawa, Manny Pacquiao. Trainee siya, no? Nag-time in siya ng 8 p.m. O, let's say, susunada ko si Isko Moreno muna. Okay, busboy. Pumasok siya ng 8 p.m. Kahit pumasok siya ng 7:45, 7:30, lagay nyo pa rin 8 p.m. Kasi yun nga ang usapan, no? Open nga natin is 8. Okay? So, ayan. Ayan. Mercy time niya is 8 p.m. Naka-record. Let's say Ping Lacson. Ping Lacson. Supervisor. Pumasok siya ng 8:15 p.m. Ito yung sinasabi ko. 8 p.m. pa rin yung mercy time. Okay? Next is, ano yung next employee natin? Let's say, Leonie de Guzman. Waiter. Medyo na late. Ewan ko, bakit na late? Medyo na late. Let's say, pumasok siya ng 8 p.m. Okay? Ang recorded is now 8:30. Okay? Gets nyo na? Okay. Let's say Manny Pacquiao. Sorry. Manny Pacquiao. Parang trainee. Ito, pumasok siya ng 8:35 p.m. Recorded as 9 p.m. na. Okay? Yun. Tapos, si Tito Soto, supervisor, pumasok ng medyo na traffic din. 9:09. Ang recorded is 9 o'clock. Kahit late siya ng 9 minutes. Parang ganito rin. Yung una kasi, ang usapan lang dito is yung mga 8 o'clock. Ito, dinagdag na natin yung anong oras. Okay? Next na empleyado natin is ano pa kaya? Let's say, Kiko. Assistant supervisor, na traffic din. Ewan ko nangyari sa kanila, no? 8:20 nung tumating na. 9:30 pa rin. Okay? Kita nyo na? Okay? So, kahit anong oras yan, pwede siyang mabigyan pa rin ng mercy time. Tapos, sino pa? Lenny Robredo. Si secretary. Aba, na late ng mas malayo at ang pinanggalingan. Let's say 8:11. Pero, ang recorded is 10 p.m. Okay? Tapos, sino pa? Manny Pacquiao. Let's see, Bongbong Marcos. Puro presidensya bulsa. Bongbong Marcos. Si stuntman na late din. Mas malala ang late niya. 10:30 na siya. Okay? Lampas na siya sa 15 minutes. Kaya nito, 15 minutes. Lalagay pa rin yan sa 8 o'clock. Ito naman is under 15 minutes. Ilalagay pa rin siya ng 8 o'clock. Ito naman, lumampas sa 15 minutes, 8:30 na. Lumampas sa 15 minutes, 9:30 na. Lumampas sa 15 minutes, 10:30 na. Ganon. Okay. Rodrigo Duterte. Oy, ba't wala siyang, alam ko na. Ito. Ganon nyo lang. Okay, o manager. Nangyari is, mas late. Malay mo galing pa sa Davao, ano? Mindanao yun. So, dumating siya ng around mga 10:35. Okay? Ang recorded na mercy time niya is 11 na. Ayun, okay? Dagdagan na lang natin ito, doon. Ito kasi, okay? Lahat ng may kulay dito, may formula. Okay? So, ganun. Ngayon, end of the day. Si Isko, busboy, medyo nag-overtime, 7 p.m.
Yon. 10 hours yung trabaho niya, 8 hours doon na regular, 2 hours overtime. Regular pay niya is 287, yun yung 8 hours, pero may 2 hours siya na overtime pay, which is 86 pesos and 26 centavos. Yan ang total pay niya, 373 and 80 centavos. Ping Lacson naman, medyo supervisor, let's say, nag 7:30 siya. Yan. 10 hours and 10 and a half hours, okay? 8 yung regular, 2.5 yung overtime. Yan. Nakukompute na yan. Okay? Si Leonie, na waiter, let's say, hindi maintindihan. Bakit kaya nag-undertime ng 4 p.m.? Ayun. 6.5 na lang yung kwan. At wala siyang overtime, no? Wala. Yan, 280. Manny Pacquiao naman, siguro, I don't know, 4:30 din siguro, nag-undertime, ayan, tariho lang sila. Ayan. Okay? Tito Soto, supervisor, siguro mas inagahan, 5 p.m. na lang, walang overtime, ayan. Yan yung regular pay ni Tito Soto. Tapos si Kiko naman, nagsabay sila siguro, birthday siguro ni Sharon. Asawa, yung isa pamangkin eh. Ayan, okay. Lenny Robredo, hindi makaalis-alis kasi yun nga, umalis na yung dalawa. Nag-overtime hanggang 6. Yan, okay. May trabaho siya na 7 hours. Yung regular niya is 6, overtime na 1 hour. Okay. Yan ang total ng matatanggap niya. Assistant manager, medyo nag-overtime din. Let's say, 7:30. Sabay sila ni Lacson kung anong linakad nila. Oh, sorry. Sorry, hindi yan dito. 7:30 p.m. Uy. Tignan nyo, may mali agad pag mali ang tinatype. PM, dapat yan. Ayan, okay. And then, si manager, okay, sabi niya, okay, hanggang last hour ako. Yan. Okay. Kita nyo na. Nakukompute ka agad yung DTR at yung mercy time dito. Yung mercy time is binigyan ko na kung anong oras pumasok. Yun. Okay? Doon din nag-a-apply yung mercy time. Okay? So, halimbawa dito, bibigyan ko ng example dito. Let's say, secretary, Ibahin natin to. Example only, example. 8 p.m. pumasok. Pero, 12 p.m. umalis. Emergency. Let's say, ganon. Okay? So, ayun. 4 hours lang yung trabaho. Okay? Yun. Hindi ko ata naayos to. Tingnan natin. Yung isa naman is, halimbawa dito rin, 12 p.m. Tapos, hindi pwedeng 12 p.m. yan. 1 p.m. Tapos, 5 p.m. Yun. 4 hours din. Ganon. Ito yung hapdi-hapdi lang, no? So, nakita nyo na. Ganon po yun. Ganito. Ganon po yun. Ganito itong ginawa kong to. Mas kampante ako dito. Okay? So, ayan. Date. Bahala na kayo kung anong lalagay yung date. Anyway, kung interesado kayo sa format na to, yun nga, lagi kong sinasabi, send nyo lang email nyo at isesend ko rin yung template na ito. Okay? Sa sheet na ito is lalagay nyo yung mga pangalan ng empleyado, yung work days nila, 66. Usually naman siguro 6 days kasi yung private naman. No? Unless cooperative kayo, magiging 5 days mga yan. Hindi naman, no? And then, yung mga position with salary. Okay? Again, delete natin. Ito yung computation, yung total working days. Follow natin yung recommendation ng DOLE na pag
6 days a week, 313 days ang i-divide natin. Pero pag 5 days a week, 261. 5 days a week, mga government employees, bank employees, at cooperatives. Sila yung talaga nagtatrabaho ng Monday to Friday or ganon. Okay? So, ayan. Okay? I hope nagustuhan nyo to, no? Ito yung parang update ko sa DTR with Mercy Time. Yung boses ko medyo umaga kasi. Hindi pa na-exercise yung vocal ko. Oh, grabe. So, ayan. Again, mag-email lang kayo pag gusto nyo yung template na to and I will send you the file. Okay? Ito yung bago kong upload. Matagal-tagal na hindi rin ako nakapag-upload kasi yun, may mga dumating na dagok sa buhay. Medyo nagkuhan tayo. Okay? Alright. So, thank you.